Deuteronomio Kapitulo 11. Masdan at ingatan ang mga kautusan. Kaya't iyong iibigin ang Panginoon mong Diyos, at iyong susundin ang kanyang bilin, at ang kanyang mga palatuntunan, at ang kanyang mga kahatulan, at ang kanyang mga utos kailanman. At talastasan ninyo sa araw na ito, sapagkat hindi ko sinasalita sa inyong mga anak na hindi nanggakakilala, at hindi nangakakita ng parusa ng Panginoon ninyong Diyos ng kanyang kadakilaan, ng kanyang makapangyarihang kamay at ng kanyang unat na bisig. At ng kanyang mga tanda, at ng kanyang mga gawa, na kanyang ginawa sa gitna ng Ehipto kay Faraon na hari sa Ehipto, at sa kanyang buong lupain. At ang kanyang ginawa sa hukbo ng Ehipto, sa kanilang mga kabayo, at sa kanilang mga karo, kung paanong tinakpan niya sila ng tubig ng dagat na mapula ng kanilang habulin kayo, at kung paanong nilipol sila ng Panginoon sa araw na ito. At kung ano ang kanyang ginawa sa inyo sa ilang hanggang sa dumating kayo sa dakong ito. At kung ano ang kanyang ginawa kay Dathan at kay Abiram, na mga anak ni Eliab, na anak ni Ruben, kung paanong ibinuka ng lupa ang kanyang bibig, at nilamon sila, at ang kanilang mga sangbahayan, at ang kanilang mga tolda, at bawat bagay na may buhay na sa kanila'y sumusunod sa gitna ng buong Israel. Ngunit nakita ng inyong mga mata ang lahat ng dakilang gawa ng Panginoon na kanyang ginawa. Kaya't inyong susundin ang buong utos na aking iniuutos sa inyo sa araw na ito, upang kayo'y lumakas at kayo'y pumasok at ariin ninyo ang lupain, na inyong tatawirin upang ariin. At upang inyong maparami ang inyong mga araw sa ibabaw ng lupain na isinumpa ng Panginoon sa inyong mga magulang na ibibigay sa kanila at sa kanilang binhi na lupaing binubukalan ng gatas at pulot. Sapagkat ang lupain na iyong pinaroroonan upang ariin, ay hindi gaya ng lupain ng Ehipto, na inyong pinanggalingan, na do'y nagtatanim ka ng iyong binhi, at iyong dinidilig ng iyong paa, na parang taniman ng mga gulay. Kundi ang lupain, na inyong tatawirin upang ariin, ay lupaing maburol at malaybas, at dinidilig ng tubig ng ulan sa langit. Lupaing inaalagaan ng Panginoon mong Diyos, at ang mga mata ng Panginoon mong Diyos ay nandong lagi, mula sa pasimula ng taon hanggang sa katapusan ng taon. At mangyayari, na kung inyong didingjing maigi ang aking mga utos na aking iniuutos sa inyo sa araw na ito, na ibigin ang Panginoon ninyong Diyos at siya'y paglangkuran ng buo ninyong puso, at ang buo ninyong kaluluwa. Ay ibibigay ko ang ulan ng inyong lupain sa kanyang kapanahunan, ang una at huling ulan upang iyong makamalig ang iyong trigo, at ang iyong alak, at ang iyong langis. At aking bibigyan ng damo ang iyong mga hayop sa iyong mga bukid, at ikaw ay kakain at mabubusog. Mangag-ingat kayo, baka ang inyong puso ay madaya, at kayo'y maligaw, at maglingkod sa ibang mga Diyos, at samaamba sa kanila. At ang galit ng Panginoon ay mag-alab laban sa inyo, at kanyang sarhan ang langit, upang huwag magkaroon ng ulan, at ang lupa'y huwag magbigay ng kanyang bunga, at kayo'y malipol na madali sa mabuting lupain na ibinibigay sa inyo ng Panginoon. Kaya't inyong ilalagak itong aking mga salita sa inyong puso, at sa inyong kaluluwa, at inyong itatali na pinakatanda sa inyong kamay at magiging pinakatali sa inyong noo. At inyong ituturo sa inyong mga anak, na inyong sasalitain sa kanila, pagka ikaw ay nauupo sa iyong bahay, at pagka ikaw ay lumalakad sa daan, at pagka ikaw ay nahihiga, at pagka ikaw ay bumabangon. At iyong isusulat sa itaas ng pintuan ng iyong bahay, at sa iyong mga pintuang daan. Upang ang inyong mga araw ay dumami at ang mga araw ng inyong mga anak, sa lupain na isinumpa ng Panginoon sa inyong mga magulang na ibibigay sa kanila, gaya ng mga araw ng langit sa ibabaw ng lupa. Mga pagpapala ng tagumpay dahil sa pagsunod. Sapagkat kung inyong susunding masikap ang buong utos na ito na aking iniuutos sa inyo upang gawin, na ibigin ang Panginoon ninyong Diyos, lumakad sa lahat ng kanyang daan, at makilakip sa kanya. Ay palalayasin nga ng Panginoon ang lahat ng mga bansang ito sa harap ninyo, at kayo'y mag-aari ng mga bansang lalong malaki at lalong makapangyarihan kaysa inyo. Bawat dakong tutuntungan ng talampakan ng inyong paa ay magiging inyo, mula sa ilang, at sa Libano, mula sa ilog Euphrates, hanggang sa dagat kalunuran ay magiging inyong hangganan. Walang lalaking makatatayo sa harap ninyo, sisidlan ng Panginoon ninyong Diyos ng takot sa inyo at ng sindak sa inyo sa ibabaw ng buong lupain na inyong tutuntungan, gaya ng kanyang sinalita sa inyo. Narito, inilalagay ko sa harap ninyo sa araw na ito ang pagpapala at ang sumpa. Ang pagpapala, kung inyong didinggin ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos, na aking iniutos sa inyo sa araw na ito.
At ang sumpa, kung hindi ninyo didinggin ang mga utos ng Panginoon ninyong Diyos, kundi kayo lilihis sa daan na aking iniuutos sa inyo sa araw na ito, upang sumunod sa ibang mga Diyos, na hindi ninyo nanggakilala. At mangyayari, na pagka ikaw ay ipapasok ng Panginoon mong Diyos sa lupain na iyong pinaruroonan upang ariin, na iyong ilalagay ang pagpapala sa bundok ng Gerizim, at ang sumpa sa bundok ng Ebal. Di ba sila'y nasa dako paroon ng Jordan, sa dakong nilulubugan ng araw, sa lupain ng mga Kananiyo na tumatahan sa Araba, sa tapat ng Gilgal na kasiping ng mga ensina sa Mor. Sapagkat kayo'y tatawid sa Jordan upang inyong pasukin na ariin ang lupain na ibinibigay sa inyo ng Panginoon ninyong Diyos, at inyong aariin, at tatahan kayo roon. At inyong isasagawa ang lahat ng mga palatuntunan at mga kahatulan na aking iginagawad sa inyo sa araw na ito.